Alright, magandang gabi sa lahat ng delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi. Alright, sensya na medyo oily. Nagpa-facial po tayo, ka-facial lang natin. Salamat sa Banzon Clinic sa Balanga City. Yan, guys na mukha natin, ni-repair. Para medyo presentable lang po tayo pagka kaharap nyo ako sa camera and personal coaching. Ayan, alright. So, thank you very much. Kaya hindi pa tayo pwede mag-apply ng maraming bagay. Okay? So, pasensya na muna. Kasi hindi ko pwedeng i-cancel tong aking vlog na to. Kasi, birthday ni Kuya Freddy. Happy birthday. Eh, bati nga kayo, be? Kat? Sabi mo, tawag mo, bati sila. Happy birthday, Kuya Freddy. Happy birthday sa'yo, ha? Maraming salamat. Sa mga hindi... Bati tayo kayo dito. Sa mga hindi nakakaalam kung sino si Kuya Freddy, asawa po siya ng panganay namin. At siya po ang dahilan ng pagiging doctor ko. I mean, nagpaaral sa atin mula 3rd year college hanggang sa makagraduate ng college. Then pinag-aral niya ako ng MA sa Columban College sa Olongapo City. And PhD sa Miriam College pa talaga. Maraming salamat Kuya Freddy. At siya rin din bumili ng bahay na to. Yan. So, maraming salamat. Maraming salamat. And happy birthday. Kaya hindi natin pwede cancel ang vlog na to kasi mamaya nanonood na po siya. Okay. Alright, so 5 important things na sagot ng IMG sa buhay mo. Kahit nasa abroad ka o kahit dito sa Pilipinas, 5 important things na kayang sagutin ng IMG sa buhay mo. Right? Pero doon sa mga hindi pa nakakaalam, ano ba yung IMG? Ang IMG po ay International Marketing Group that aims to educate Filipino people. Alright? So, para ma-educate tayo financially, para ma-ready tayo sa mga gastusin in the future. And, of course, yung pinakamalaga doon, financial literacy is para mamulat yung kaisipan natin on how to handle our money, how to start our investment, and many things. Okay? Kaya meron siyang magagawa na 5 things sa'yo. Number 1, ang IMG, ang yung health partner through Kaiser. So, may Kaiser po sila, isang health card. So, siya yung magiging partner mo sa iyong kalusugan. Alright? So, pagtanda natin, lahat yung mga OFW dito sa Pilipinas, mga empleyado nating mga kababayan dito, meron kang small business, pasensya na po sa aso. Yeah. After 5 years, o 7 years, 10 years, stay ka na dito. So, di ba, nagkakasakit tayo at 40, 45, ako 43, natanggalan ako ng bato sa abdo. At ngayon, magpapacheck up tayo. Bukas, nasa Clark Medical City. Check up uli natin sa puso natin. So, hindi natin alam may mangyayari sa atin. So, I'm just using my card. It's not yet Kaiser kasi may health card kami sa school. Pero kumuha po ako ng Kaiser para after, you know, pag nag-retire na ako sa school, pag mag-isa ko na lang 50, 60, may magagamit ako. Diba? Kapartner mo sa iyong health, ang Kaiser sa IMG. Alright, so second na mahalagang bagay na pwedeng gawin sa iyo ng IMG ay yan. It will give you retirement money. Kasama din po yan sa Kaiser. Kasi ang Kaiser, meron na siyang health benefit, meron ka pang investment na kasama. Okay? So, pag retired ka na, meron ka pang natatanggap na pera. Kumbaga, meron ka retirement money. So, hindi ko naman sinasabi na ito na yung pwede mong retirement. So, pandagdag, pwede ka magkaroon ng ibang retirement like real estate, business investment, pension mo sa work, sa SS, GSIS, pag-ibig, o yung nakuha mo sa retirement mo sa iyong company. So, kahit saan galing ang pera mo na yan, meron kang pandagdag. Diba? So, at least, kung magkano man nidadagdag sa'yo, depende kasi sa premium mo. So, meron kang dumarating na monthly na ila mo na lang sa for food mo pagdating ng araw, diba? Or for medicine. At least may nakalaan ka na kasi health naman eh. Diba? So, pang bili mo ng gamot. Eto na, meron ka na pambili ng gamot. Diba? Provided ng Kaiser. So, meron kang retirement money. Diba? So, sa lahat ng mga 40 years old pataas, kailangan nyo po to. Okay? So, ito siguro suggestion ko na lang to sa mga lalong-lalo na sa inyo, 40 years old pataas. You need retirement money. Ilang taon na lang, magre-retire na tayo. Diba? I'm 46. Konti panahon na lang, magre-retire na tayo. So, kailangan mo may retirement money. Okay? Number 3 na pwedeng gawin sa'yo ng Kaiser, ay ng IMG, sa mga 40 years old pataas. It makes your money working for you. Diba? So, di ba tayo,
we're working for money, di ba? Pero pag nag-IMG ka, meron ka ng kasamang nagtatrabaho to gain money or to earn money. That's through mutual funds ng IMG. Alright? So, hindi mo na solo magtatrabaho pag nag-IMG ka, pag nag-mutual funds ka. Parang dalawa na kayo nagtatrabaho kasi meron ka ng income. Magkakaroon ka ng annual income, di ba? Through your mutual funds. So, meron ka ng interest, di ba? So, di ba maganda? Parang dalawa na kayo nagwo-work. Kaya nga, kung halimbawa, sa loob ng isang buwan, kaya mo mag-save ng 1 or 2,000 mula sa salary mo or sa small business mo, my suggestion is, i-direct mo na po yan sa mutual funds ng IMG. So, para meron kang automatic investment na 2,000. It's not savings. Kasi ang savings, let me reiterate, nawawala, nauubos. Pero, ang IMG po ay ang mutual funds ng IMG nandyan. Diba? Kumikita ka ng pera mo. May investment ka. Alright? So, number 4 na pwedeng gawin sa'yo ng IMG, important things. Hindi lang basta thing. It's important na pwedeng gawin sa'yo ng IMG is, yan, to provide social group. As we know, we are social being. Diba? So, hindi naman tayo yung we don't live alone. Diba? So, ang kagandaan po ng Kaiser or ng IMG, meron po tayong social group. Meron tayong group na pwedeng puntahan, kakwentuhanan, taga-uplift ng spirit when you are lonely, pag down ka, pag you need encouragement, you need push. So, nandyan ang group mo. Ito kasi talagang pinagmamalaki ko sa IMG kasi nakita ko yung samahan nila, nakita ko yung community. I went to Hong Kong, sabi ko nga, so nakita ko yung office nila doon. Alam nyo, ang advocacy nila talaga lahat ng DH doon, o kahit hindi DH, basta OFW na nasa Hong Kong, ma-educate nila. Ang dami po doon, nakita ko nag-training, nagsiseminar. Alam nyo, nabago na yung mga buhay, meron ng mga investment, meron ng hindi na nabubuhay sa utang, sa loan. Di ba? Sa ibang bansa may mga loan di ba? So, and masaya sila, naipagkwentuhan, nagpe-fellowship, di ba? Kasi sinurprise nila ako na meron kami meet up, di ba? I was so surprised din yung morning na yun when I went to Hong Kong. So yung group na yun, saya nila. Parang they are excited to have this yung day off nila kasi magpe-fellowship sila sa pareho nila ng level of maturity when it comes to finances. Diba? So you'll also have this group, lalo mga 40 years old, you need someone, matured group na pwede tayo samahan. Okay? And number 5 na pwede may tulong sa iyo ng IMG, especially pag 40, financial literacy or financial education na hindi natin misa natagpuan o na-late na nating nalaman. Ako, I came late. Sayang nga, sabi ko nga, alam nyo, yung mga maraming akong kino-coach, nangihinayan sila. Sabi nila, Dok, sana nung ka pa nag-coach, sana mayaman na kami, marami na investment. Sabi ko, hindi ko pa rin alam noon that time. Kasi hindi pa rin ako financially well-educated then. Hindi pa rin, wala naman nagturo sa akin Kaya wala akong ginagawa na steps, specific steps para mamulat ako sa financial education. So, ang importance ng financial literacy is to change your life. To change your life towards finances. Buhayin yung spirit, yung inspiration, that there is still hope na pwede kang tumulong sa family mo, pwede kang maging stable, you can build your wealth. Yung pag namulat ang isipan mo, doon talaga doon na magsisimula lahat ng tagumpay mo. Lahat po ng tagumpay sa buhay nagsimula nga mulat ako sa financial education, financial literacy. Lahat ng itong mga books na ginamit ko, yan ang nagpamulat sa akin. So, you don't need to read all these books para lang mamulat ka, para magkaroon ka financial education. All you need to do is join IMG. Kasi nandyan na po Nandyan na. So, yung 1 training, 2 trainings, 2 hours, I think that's enough for you to understand, to get the gist of financial education
para mabagong buhay natin. Alright, so delivers, ayan yung 5 important things na sagot ng IMG sa buhay mo, especially 40 years old. Health partner, retirement money, your money is working for you, social group, and financial literacy. Okay? So, message mo lang ako ngayon, ikukonek kita kay Ma'am Lore Bautista. Alright? So, matyaga po si Ma'am Lore na sasagutin lahat ng tanong natin. Alright? And, doon sa gusto pa lang magnegosyo, like overrun, kay Ma'am Isabel, kukonek ko kayo mga OFW. So, message kayo sa akin, connect ko kay Ma'am Isabel. And another is, yung mga gusto magbenta ng mga reseller, ng Marikina bag, so message nyo lang din po ako. And if you want to advertise your business sa aking e-marketing, pwede din po mag-message lang kayo 0939-5254-311 or sa aking FB page, Dr. Gigi, Sunga. And doon sa gusto magpa-tutor or magpagawa ng dropshipping business, e-commerce business, we're doing it. Kami na po yung gagawa. Mamimili na kayo ng products nyo, kami na magsiset up, magbabayad ng domain and everything. Mag-message ka lang sa akin to start your e-commerce business. Okay? So, muli, yan ang magagawa ng IMG sa buhay natin. And happy birthday, Kuya Freddy. Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, OFW, dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.